So yun mga idol, yun yung kinonvert nila na sportivo, no? Ginawa nila 4x4, ayan. Nakikita nyo, no? Solid, oh. Ito isa sa ito ng competition, si Putik, no? Kaya ni-rebuild. Ayan, meron na siyang kilay dito. Panis. Si LED na headlight na may halo ring. So ito, ang laki ng gulong, oh. Solid. Punta lang kayo dito sa Putik Off-Road pag gusto yung magpagawa ng mga bumper na yan, mga lods. Hey guys, welcome back to my channel, Lords TV. So yun, nandito tayo sa Putik Off-Road. Ayan, nakikita yung si Putik Off-Road, oh, tsaka si Idol, oh. Idol. Idol, ano bang build to, Idol? Kaya gumawa niyan, no? Oo, kinonvert na namin sa 4x4 to solid axle. Solid axle. Yun yung nandito dati, no? Ginagawa niya. Bali, na namin siya. 4x4 na, tsaka kulang na lang yan is lockers. Lockers na lang. Nagamit ko sa trail yan, eh, no? Yes, ito naman binaba namin gawa ng kakarera sa Ay, sasali ng competition ulit. Oo, sasali namin ng competition. Ayun, no, grabe, Putik to. Grabe, solid. Solid, Putik. Saan yung build nyo ngayon? Ano yun? Mga project nyo ngayon? Eto. Ay, oo nga, no? Owner? Wrangler? Ilip lang namin. Palit na yung IFS nga, papalitan natin ng ano, na solid axle na rin para ano, kasi sasalpakan siya ng 38 na gulong. Hindi naman siya pang trail, pero gusto niya yung 38 lang yung gulong ng kago. Kaya ang ginawa natin. Ito mga idol, oh. Lupit to. Ano to? Wrangler talaga to? Jeep lang. Jeep lang. Ayun, oh, angas, oh. May mga nabago na din, oh. Panis. Ito, oh. Mukhang Wrangler. Pero gas siya, gas. Gas yung engine, gas engine. Angas. Owner type. Boom, lupit. Angas. Merkot kaya to. Stig, no? Anis. So yun mga idol, tingnan natin itong ginawa nila, no, itong 4x4 na sportivo. Si Putik ang taas pa rin, no? So biglang vlog lang yung nangyari dito. Ayun, nakamotor tayo. Ikot lang muna tayo sa liit. Ito yung sportivo na nilit nila. Yung last vlog natin ginagawa pa itong mga lods, eh. So ayan, nasolid na yung ipang ilalim, oh. Grabe, oh. Taas. Na drop kit. Ay di, tama, drop kit. Tapos 4x4. Ayun, oh. Differential na rito sa harap. Yan, 4x4. Siguro pag patrol dyan ang ginamit dyan. Ito, grabe taas. Solid, ang ganda, eh, no? Ganda na tindigan. Grabe, nagbalikat ko lang yung bumper. Ginagawa! So yun mga idol, yun yung kinonvert nila na sportivo, no? Ginawa nila 4x4. Ayan, nakikita nyo, no? Solid, oh. Ayan. Sobrang taas na ito mga lods. Yan, naka-drop kit. Grabe, taas. Solid, oh. Yan. Tapos ito si Putik. Ay, si Idol Lodi. Subscribe kayo sa channel niya. Ano nga ito yung YouTube channel natin? Si Putik Off-Road, mga idol. Si Putik Off-Road. Yun. Sa channel niya din yung mapapanood yung mga trail nitong mga to. No? Solid yan. Ito isa sa ito ng competition, si Putik, no? Kaya ni-rebuild. Solid na nga, oh. Ganda ng tindigan, no?
Yan. Itita lang tayo kay Idol. So ayun, dala natin motor, no? Naka-rose lang tayo mga lods. Tapos dito, ito yung owner na binibuild nila, no? Yan. Ewan ko lang kung na-record yung sinabi ni Idol kanina. Yan, ito yung gagawin nila. Ililift din nila to. Tapos lalakayin ng gulong. Solid. Mukha siyang Wrangler. Ayun, may nakalagay na Wrangler, no? Pero hindi siya Wrangler. Ano lang siya, build. Binild lang siya na jeep. Angas, no? Gas type. Yan, meron na siyang kilay dito. Panis. LED na headlight na may halo ring. Yan. Gas type. So ito, ang laki ng gulong, oh. Solid. So ayun, biglang vlog lang to mga lods. Ito lang yung nakita natin dito sa pagbisita natin dito sa Putik Off-Road. So ayun, kinamusta lang natin yung sila Putik. Yan. So yung build nila, buti na lang nandito yung Sportado na ginawa nila. Nakita rin natin, no? Solid na solid. Yan, no? May mga bumper dito pala, no? Punta lang kayo dito sa Putik Off-Road pag gusto yung magpagawa ng mga bumper na yan, mga lods. Ito step board. May mga design din sila. Ipapapa po na lang yung page nila dito sa screen. Inquire na lang kayo mga lods. Ito sobrang taas, oh. Grabe. Taas. Grabe taas. Nakikita niyo yung cellphone ko. Hanggang dito lang talaga ako, oh. Grabe yung taas niyo. Solid to. Pan-trail talaga. Siguro ako, sana pag may pera na tayo, mapag-build din tayo ng ganito mga lods. Kahit hindi 4x4, basta naka-drop kit yung adventure natin, no? So, way lang. So yun mga idol, hanggang dito lang siguro yung vlog natin today. At huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa channel natin sa Nelor TV. Thank you!